May nahanap kitang murang bakalan ng cellphone sa sentro kan Sipokot para ipanao sa mga followers kong maurag mag-share, maurag mag-react sa mga video ko. Syempre mahapot ka kung saan inikampi sa Sipokot. Uyano, karaya lang siya kang Palawan, kataid kan DGSS. Ang pinakamalupit tigdi, ang pinakanagustuhan ko, pag nagbakal ka saro, may libreng saro. Buy one, take one baga. Tama-tama ningon niya na Valentine's pang regalo mo kay bata mo. Tapos pag may bagong cellphone si bata mo, mag-video ka mo. Arugo nindo si gold medalist hanggang mag-trending ang mga hayop ka mo. Kaya kung taga Sipokot ka man lang, tapos nagbabala ka na magbakal ng cellphone, day ka na parayo, day ka na magduman sa naga. Ano ka, balik sa SM? O yan o, nag-oversinda. Kung iPhone ang hilig mo, igusin ng iPhone installment via Skyro. 0 to 20% down payment only. Kung Android man ang balak mo, igusin ng via Payjoy. Salagang 200 pesos hanggang 500 pesos down payment. Ma-approve ka tulos, tol. Kaya dahil mo na pagparapalo yun yan. Uya pala, dapat nakapalo ka. Dapat nakapalo ka sa Rayhana Gadgets para saro ka sa mapili kung matawan cellphone. O ano pang inaalat mo? Asikaso na, Noy. Sa aga, ipopost ko na ang picture ko sa inang gana. Okay, let's go.